Hello Philippines, good morning. Nandito naman tayo sa Lanang Playa. Kuha tayo ng update dito sa ginagawang tulay. Drilling sila sa dagat na. Ito na po yung panibago nilang update ng kanilang trabaho. Sana wag nakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Ipindot na lang po yung notification bell para ma-update kayo sa mga darating kong videos. Maraming salamat.